Look at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high, parang iba na to. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. Damn! Wow! Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Oo. Lalo ko sa yan. Di ba? Jen na lang. Jen pangalan mo. Ako nga pala si Motoyorski. Thank you naman. May gym pala dito oh. Ayan. Shout out. Oh, shout out. Ayan. Anong lugar to? Pao. Pao. Akala ko bao. Alas man ang bunga mo ha. Okay, shout out sa mga tiga Pao. Pao. Sige, mauna na ako coach. Sige sir. Sige po. Oo. Pupunta pa ako Manawag. Ilan kayo? Ilan kayo? 4 po. Okay. Tawa na. Oh, sige. Hello, ma'am. Pwede magtanong? Wow! Pwede ko magtanong? Saan po ba yung daan papuntang Manawag? Dire-diretso lang. Tapos, wala na akong kakaliwaan o kalilikuan. Dire-diretso lang. Nasira yung yung cellphone ko, hindi ako makapag-Google Map. Kaya kanina pa ako paikot-ikot. Oh, di ba? Ang galing. Diretso lang. Tapos, pwedeng maisuyo. Pwede mo ba akong tulungan na makarating doon? Hindi ko nga alam eh kung paano makakarating, hindi ko alam yung daan. Baka pwede akong magpatulong sa'yo. May pupuntahan po kasi ako sa bahay. Ay ganon. Ay, sa bayan ka rin ng Manawag pupunta? Ay, okay lang sa'yo. Ihatid na lang kita doon. Doon din naman ang week. Sige, okay lang naman. Huwag kang mag-alala. Wait naman ako. Pati nga bulag, pinagsasamantalahan mo eh. Ano kayo nakakatakot niya? Hindi. Huwag kang mag-alala. Ano po parang Pagsakay ko pa lang sa'yo eh, nanganib na ang buhay ko eh. Safe na safe. O, diba? From FTR. Yan. Tara ma'am, isuot ko sa'yo. Masya ba? Look at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high, parang iba na to. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. Damn! Huwag mo na lang ibaba, itaas mo na lang siya. Para makita yung ganda mo. Buweras naman ito. May tumatakbong bata. Nakita ko yung post mo sa Ordaneta. Ayun. O, shout-out ka. Naka-open ako. Thank you. Ha? Ilan kayo? 4 po. Ang Thank you pangalan po. mo? Russell po. Russell. Kasap ka? Sige na, wala na ako. Sige po. Oo. Ipapasama na ako sa Manawag. Hindi ko kasi alam eh. Ay, sige po. Okay. Sige po. Bye-bye. Oh.
Di ka Manila ako. Oo. Eh, di ko kabisado rito sa Pangasinan. Okay po. Sinungaling ka! Kita lang ano, sinamahan mo ako. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Hawak ka lang, hawak ka lang. Tayong araw darating ang iyong tanging hinihiling. Wait lang ma'am ha, meron ako ibibigay sa'yo kasi sinamahan mo ako. Oh, may regalo ako sa'yo. Ganyan talaga ako nagre-regalo ko sa mga tumutulong sa akin. Wala na, finish na. Ito oh. Regalo ko sa'yo yan. Nanginginig pa yung tulog. Eh di ba? Regalo ko sa'yo yan. Ano palang pangalan mo ma'am? Alimutan ko. Ha? Jen po. Jenny? Jen. Jen? Opo. Jen na lang, Jen pangalan mo. Ako nga pala si Motoyorski. Thank you ma'am. Thank you ma'am. Okay, sige ma'am, bye bye. O, shoutout sa mga traffic enforcer kayo, Poso? Poso ng Manawag. O, municipality of Manawag. Ayan. Ilan kayo? Oh, paibigay na lang sa kanila ha. Oh, ayan, shoutout sa inyo, nakauna ko ha. Okay. Sige po. Sige, ingat. Ay, nga, please. Pwede isa pa po. Kumari lang. Isa Oh, shoutout sa inyo, nakauna ko. Ayan. Dalawa? Shoutout ha. pa nga po. Ayan, follow nyo ako ha. Makapanood nyo to sa Facebook. Shoutout. Oh, shoutout. Shoutout sa girlfriend ko. Ang Ayun. ganda-ganda. I love you. Ayun! Sino mga banat, sir? Oh, sticker. Gusto nyo? Sticker load. Oh, ayan. Ito motor ko. Oh. Oh. Ayos ba? Ngayon may kayabangan to. Oh. Follow nyo ako ha. Oo. Video tayo. Oo.